Good day po sa atin lahat. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino, sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. Ang pag-uusapan po natin ngayon is tungkol po sa Protection Order in relation to the rights of a woman. Pag-uusapan po natin yan maya-maya. Promise. Good day po sa atin lahat. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino, sa programa Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. Ang pag-uusapan po natin ngayon is tungkol po sa Protection Order. Ano ba itong Protection Order? Ang purpose ng Protection Order is to safeguard the victim from further harm or to minimize the disruption ng biktima sa kaniyang buhay everyday. So ito yung tinatawag na protection order. But this protection order is in relation to Republic Act 9262 or yung tinatawag na VAUSI. Tatlong klase ang protection order. Unang protection order, ito yung tinatawag na Barangay Protection Order. Second, ito yung tinatawag na Temporary Protection Order, and third is the Permanent Protection Order. Pag-uusapan po natin yan maya-maya kung ano yung ibig sabihin sa tatlong klaseng protection order under Republic Act 9262. But don't forget, ano ba talaga itong nakasaad po sa protection order? Nakalagay po dito that yung order is to prohibit the respondent. Kasi the respondent, lalaki, okay? The respondent na lalaki, then the petitioner, si babae, okay? Na may romantic, sexual, dating, relationship sila, or at least husband and wife sila, okay? So, the order of the protection order is the order prohibiting the respondent from threatening, okay? To stop mo, pinagbawal ng order na takutin or gagawa ng mga any acts na palanakot, okay, or harm, physical injury, si respondent papunta ni babae. Okay, second, stop si lalaki na to harass, to annoy, tatawag-tawag, bawal lang tumawag, bawal, hindi lang tawag sa telephone, pati text, pati Viber, pati Messenger sa Facebook, bawal yan, kahit directly or indirectly. We say directly or indirectly, hindi kailangan ikaw lalaki, i-text mo siya. Kahit i-text mo yung kaibigan niya, or ang purpose mo talaga, papunta sa kanya, that is already. Because here, ang word na ginamit ng batas is directly or indirectly. If your purpose is para siraan siya, yung tinatawag, tuluhin yung buhay niya, that is already covered under this protection order. Third, pwede mo, sa protection order, pwedeng palayasin si lalaki sa bahay nilang mag-asawa kahit na ang bahay na yan is actually owned ni lalaki kasi nakuha niya yun nung binata pa siya, pwedeng palayasin. But temporary lang. Pag permanent, kailangan ng permanent protection order. Okay? Kasi pag permanent na pagpaalis, kailangan na no property rights are violated. But pag temporary lang ang pinag-uusapan, pwedeng palisin si lalaki kahit na yung bahay na yan, bahay pa yan ng magulang ni lalaki. Pwedeng palisin ni babae si lalaki on the ground that it violated the rights of a woman under the protection order. Then third, if the respondent, may kukunin si respondent sa bahay nila, kasi pinalis mo na siya eh, may kukunin si respondent sa bahay nila, kailangan mag-order ang court na samahan siya ng police or law enforcement, i-escort si respondent para kunin yung mga gamit nila sa bahay o gamit niya sa bahay. And another issue about protection order is to stop the respondent to stay away. I-order si lalaki na bawal siyang lumapit ni babae or yung family house ni babae within a specified period, normally 100 meters, 100 kilometers, or 200 meters. Depende sa discretion ng court po yan. Basta kasama doon yung school ng bata, resident place of employment ni babae, kasama doon yung tinatawag na stay away order. Another na nakalagay po sa protection order is to direct the lawful possession and use by the petitioner sa automobile. Ibig sabihin, yung kotse ng lalaki, pwedeng ibigay yan ni babae. Okay? Regardless of ownership, kasi word na ginamit ng batas, regardless of ownership, kahit na yung kotse na yan kay lalaki, ibigay ni babae ang kotse. Kasi gagamitin ni babae yun paghatid sundo ng kanilang mga anak. And directing the law enforcer, pinag police, to accompany si babae na pupunta sa bahay para kunin yung sasakyan. Another, kasama sa protection order is about bata. Kailangan doon yan ni babae kasi ang bata is 5 years old pa. Okay. Another is about support. Sa support, don't forget, sa support, sa protection order, for example, may sweldo, si lalaki, may order doon na ang sweldo, certain percentage sa sweldo ni lalaki, automatic mapunta ni babae. Si owner o yung tinatawag na amo ni lalaki, kailangan doon niya ibigay ang sweldo. For example, kalahati ng sweldo papunta sa asawa o sa babae. Kung hindi susunod si amo, pwede si amo maging liable ng indirect contempt. So, madamay pa si amo sa away nilang mag-asawa, so sa away nilang mag-jowa, o the ground of indirect contempt. Another, yung bawal na si lalaki magdala ng mga deadly weapon, kahit na may lisensya, yung baril niya, pwedeng i-cancel yung tinatawag na baril niya on the ground na ginagamit niya yon sa pananakot laban sa kanyang asawa or laban sa kanyang live-in partner. Ito yung tinatawag na protection order. But don't forget, ang protection order, maraming pwedeng mag-apply ng protection order. Okay, of course, pwede mag-apply sa court, pwede mag-apply sa barangay. But ang mag-apply ng protection order, pwede si offended party, meaning si babae mag-apply ng protection order. Yung parents, si lolo at lola. Okay? Yung parents ni babae, pwede rin mag-apply ng protection order. Lolo, lola, kapatid ni babae, up to 4th civil degree, pwede mag-apply ng protection order. Officers or social worker ng DSWD, pwede rin mag-apply. The police officer, pwede rin. Abogado, pwede rin mag-apply. Mga healthcare provider, pwede mag-apply ng protection order or any to concerned citizen sa city or municipality. For example, kapitbahay, nakita niya yung babaeng palaging sinusuntok ng asawa niya, dalawa kayong kapitbahay, pwede kayo mag-apply ng protection order in favor sa babae na yon kasi si babae takot mag-file ng protection order. So, kayong kapitbahay, pwede kayo mag-apply ng protection order. Don't forget, saan ba pwede mag-apply ng protection order? Pwede mag-apply sa barangay, pwede rin mag-apply sa Municipal Trial Court, Regional Trial Court, mag-apply ng protection order. Pag may form ang protection order, sabi ng batas, it must be in writing and it must be verified or it must be notarized. Yun ang word na ginamit ng batas. Don't forget, ang temporary protection order or yung tinatawag na permanent protection order is enforceable anywhere in the Philippines. Kahit na inisyo yan ng Municipal Trial Court ng Cebu, pwede natin i-enforce yan sa Manila, pwede natin i-enforce yan sa Davao, pwede natin i-enforce yan sa Tawi-Tawi, kahit sa Palawan, pwede i-enforce yan kahit na yung protection order was issued only by the Municipal Trial Court of Cebu City. Ang barangay protection order, pwede i-apply yan sa barangay captain. Ang barangay captain mismo ang mag-issue ng protection order. But for example, pagpunta mo sa barangay hall, wala si barangay captain, pwede si barangay kagawad ang mag-issue ng protection order. Don't forget, the barangay kagawad may legal authority na mag-issue ng barangay protection order. But the barangay protection order is only enforceable and valid within 15 days and it is enforceable within the barangay. Unlike sa temporary protection order and permanent protection order na inisyu ng court, enforceable yan within the Philippines. But ang barangay protection order within the barangay and only for 15 days lang. Unlike sa temporary protection order, enforceable yan within 30 days. But don't forget that court may issue a temporary protection order. Okay? Mag-issue kahit walang hearing. Ang permanent protection order lang, ni-require ng batas na may hearing. But ang temporary protection order, hindi kailangan ng hearing. Basta mabasa lang ng court, magbasa sa korte, may basihan, pwede na mag-issue ng temporary protection order. But the permanent protection order, in-issue lang yan pag after a hearing, full-blown hearing. Don't forget na pag na-violate mo, for example, na-violate mo yung Barangay Protection Order, may bawal kang pumasok sa bahay, bawal kang lumapit sa asawa mo, tapos lumapit ka pa rin, pwede kang makulong up to 30 days. Don't forget, 30 days for tinatawag na Barangay Protection Order. Okay? Yung tinatawag din na Temporary Protection Order or Permanent Protection Order, pwede kang maging liable ng tinatawag na indirect contempt court. Plus, other than that, pwede kang makulong on violation of the Temporary Protection Order or the Permanent Protection Order. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me landline within Metro Manila 7-209-6203. I repeat po, 7-209-6203. And mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-88-56203. And please follow me sa Facebook page po natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law and sa YouTube page po natin sa youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. Thank you po for following me and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.